Hello mga mamshi! Tara, samahan nyo ako magluto ng chicken sopas. Madali lang ito mamshi. Una, iprito ang carrots. After nito mamshi, maggisa ng bawang sibuyas. Ginamit ko butter mamshi para mas creamy and yummy. Sunod mamshi, ang manok. Hinati-hati ko ito na maliliit. Ayan, maluto hanggang mag-golden brown ito. Maglagay ng paminta mamshi at sunod ng corned beef. Ayan, hanggang lang. After na mamshi, pwede na ilagay ang macaroni shell. Ayan. Maglagay din ng tubig at pakuluin ng mga 15 minutes. After 15 minutes mamshi, halu-haluin ito at pwede na ilagay ang evaporated milk. Sunod mamshi, pwede na maglagay ng mga pampalasa. Naglagay ako ng chicken cubes at asin. Halu-haluin ng mamshi. Hayaan kumulo. Pagkakulo mamshi, pwede na ilagay ang mga gulay, carrots at cabbage. Ayan, mamshi. Kulo-kulo lang. Mga 5 minutes lang, mamshi. Ayun lang po. Luto na, mamshi. Thank you for watching. Bye!